Sa video na ito, tara, kain tayo! At syempre, di mawawala at di dapat mawala sa hapagkainan ang madalas na walang amoy pero minsan mabango, lalo na pag may dahon ng pandan. Madalas puti, minsan kape, wag sanang sunog, pero lahat malambot. Ano pa nga ba? Wala nang iba kundi kanin. Pero, ano nga ba ang kanin? Ito na yata ang pinakasikat na salita sa perlas ng silangan. Pero, dahil dyan, di natin masyadong pinag-iisipan ang kanin. Para sa ating mga Noipi, hindi lang ito side dish. Bagkus, hindi natin ito maihihiwalay sa ulam. Maraming salita ang mga wikang Pilipino, di lang Filipino ha, pero mga wika dito sa Pilipinas, para ilarawan ang biyahe ng kanin mula sa lupa hanggang sa hapagkainan. Mahalagang bahagi rin ang kanin ng maraming kakanin. Kakanin, kanin, obvious naman di ba? Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik tanaw sa nakaraan. Bago ako magpatuloy, nakabase ang video na ito sa isang papel na sinulat ko noong ako ay nasa kolehiyo. Pinamagatan itong Kanin, Rice with Benefits para sa English 10 sa ilalim ni Profesor Maria Lorena Santos, ikalawang semestre, 2011-2012, Universidad ng Pilipinas, Diliman. Mahalaga rin ang papel ng kanin sa mga pista. Matapos iproklama ang Abril bilang buwan ng Panagyaman, Rice Festival noong 2004, naging mas kilala ang marami pang mga pistang tungkol sa kanin sa iba-ibang mga probinsya. Kasama ang bakle, at nagkadan, sa Ifugao, ang ani sa bayan ng Dingras, Ilocos Norte, ang Manalon, sa bayan ng Marcos sa parehong lalawigan, ang Sinanggiaw, sa Cebu, ang Pasalamat sa Negros Occidental, ang Pagdiwata sa Mindoro, at ang Agawan sa bayan ng Sariaya sa Quezon. Pero, ang pinakakilalang pista tungkol sa kanin ay ang Pahiyas. Pinagdiriwang sa Lukban, Quezon, ang Pahiyas tuwing ika-15 ng Mayo para magpasalamat sa masaganang ani. Binabalot ang mga bahay ng maraming pananim, prutas, gulay, at syempre, kanin, mga butil, mga tangkay, at mga rice wafer o papel na gawa sa kanin, na tinatawag na kiping. Matingkad ang kulay nito at gawa sa laon. Meron namang parada ng kakanin ang mga taga San Mateo Rizal tuwing ika-9 ng Setyembre. Napista rin ng Nuestra Señora de Aranzazu, ang patron saint ng bayan. Inaalay ng mga kandidato ng Binibining San Mateo ang mga kakanin sa Birheng Maria. Bakit nga ba ang lakas ng tama ng kanin sa atin? Ayon kay archaeologist na si Peter Bellwood, nagmula ang mga pamilya ng mga wikang Austronesian kung saan kabilang ang mga wikang Pilipino, ang mga wikang Thai-Kadai, ang mga wikang Hmong-Mien, at ang mga wikang Austroasiatic sa proseso ng pagkalat palabas ng subtropikong Timog China at hilagang mainland Timog Silangang Asya, sa gitna ng Yangtze
at Hilagang Thailand/Indochina, kung saan nabuo ang malawak na pagbubungkal ng palay at iba pang mga tanim sa gitna ng 6,000 at 3,000 BC. Pagdating ng 5,000 BC, nabuo na ang mga tirahan ng mga magsasaka ng palay mula sa silangang baybayin ng China hanggang sa timog sa Guangdong. At siguro, pagdating noong 4,000 BC, sa Hilagang Vietnam at Thailand. Bago ang pagwawatak-watak ng mga Proto-Austronesian, lumalabas na naglakbay sa kabilang dako ng Formosa Strait ang ilang kolonistang may ekonomiyang nakaugat sa agrikultura mula sa mainland China papuntang Taiwan. Dito nabuo ang mga unang wikang Austronesian. At pagkatapos ng ilang siglo, ang ilang mga nagsasalita ng isa sa mga wikang ito ang unang pumunta patungong Luzon at Pilipinas. Pinapakita ng reconstructed o binuong muli na bokabularyo ng Proto-Austronesian ang isang ekonomiyang akma sa mga tropiko kung saan sinasaka ang palay at iba pa. Pagdating ng 3,000 BC sa Taiwan, may ebidensya na ng palay. Ayon kay Bellwood at archaeologist na si Eusebio Dizon ng Universidad ng Pilipinas Archaeological Studies Program, mula sa Taiwan, narating na ng mga Neolitiko ang Hilagang Pilipinas bago pa ang 2,000 BC. Ang pagluwas mula sa silangang Taiwan patungong Hilagang Pilipinas sa pagitan ng 2,500 at 2,000 BC base sa kasalukuyang ebidensya? Aba, ito ang unang yugto ng nakakagulat na pagkalat ng populasyong Neolitiko. Nilarawan ng mga akda ni Filomeno V. Aguilar kung paanong naging ritual ang pagsasaka ng bigas na maaaring kaakibat ng mga istriktong ugali at paniniwala para mapanatag ang mga espiritu, lalo na ang mga igorot. Bago dumating ang mga Kastila, limitado ang produksyon ng bigas. Kaya prestige food ito o hinahain lang sa mga pinuno at matataas na antas ng lipunan. Hinahain din ito sa mga pista dahil kinakailangang obserbahan ang isang espiritual na ritual pag inaani ito. Noong panahong iyon, halamang ugat ang madalas na kinakain, gaya ng gabi, yam at millet. Ayon kay Aguilar, naging simbolo ang kanin ng hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan hanggang tumaas ang produksyon nito at naging staple ang kanin nang ipakilala ng mga Kastila ang bagong teknolohiya. Sinuportahan ng pangkalahatang pagtaas ng produksyon ng kanin ang lumalaking populasyon ng mga hindi naman nagsasaka ng palay. Kabilang dito ang mga katutubong mayayaman, mga Espanyol na praile at opisyal, at mga Chinong mangangalakal. Bilang may-ari ng lupa at negosyante o mangangalakal ng kanin o bigas, palay? Sabi sa inyo, maraming salita para sa quote-unquote rice. Sa mga wika sa Pilipinas, wikang Filipino pa lang yan. Ayon kay Aguilar,
pumasok ang mga Chinese mestizo. Chinong mestizo? Walang salin o translation ang quote-unquote Chinese mestizo sa Filipino. Ginamit ang terminong ito para sa mga taong anak ng Chinong ama at mga lokal o katutubong ina. Sa madaling salita, Chinoy. Pero gender neutral ang Chinoy Pwedeng yung ina o ama mo yung Chino. Balik tayo kay Aguilar. Lumahok ang mga Chinese mestizo sa pagpopondo ng produksyon ng kanin at kumita sila mula dito. Naging kalakal ang kanin o bigas na siya namang binabayad ng umuupa ng lupa sa may-ari nito. Praile man o hindi. Kinalakal din ang kanin na binenta sa paiba-ibang mga presyo. Pero nanatiling tanda ang kanin ng hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan. Pagdating ng 18 siglo, ninais ng pamahalaang Kastila, lalo na noong panahon ni Jose Vasco y Vargas, na bumuo ng sistematiko o maayos na paraan para isulong ang pagsasaka ng mga aning iluluwas palabas ng Pilipinas. Sa pagbubukas ng daungan ng Maynila sa pandaigdigang kalakalan noong taong 1789, lubos na sumigla ang produksyon ng kanin o bigas. Pero dala ng pagtutok sa pagtatanim ng mga aning niluluwas sa ibang bansa gaya ng asukal at abaka, kumonti din ang mga sakahan at mga trabahador para magsaka ng palay. Dinulot nito ang kakapusan sa bigas. Ayon kay Aguilar, pagdating ng 19 na siglo, nawala na ang mga paniniwalang may kinalaman ang mahika o salamangka sa pagsasaka ng palay. Dahil ito sa pagdami ng supply at pagbawas sa kawalan ng katiyakan na siya namang dulot ng teknolohiya. Bago dumating at sumakop ang mga Kastila, naniwala ang ating mga ninuno, gaya ng iba pang mga taga-Timog Silangang Asya, na dapat mga babae lamang ang magtanim, mangalaga, at magsaka ng palay. Kasabay ng pagbabago sa teknolohiya, ang pagbabago sa mga paniniwala. Kaya sumali na rin ang mga lalaki sa pagsasaka ng palay. Ang
pagkakapantay-pantay na ito sa pagitan ng mga kasarian ang siyang nagpapatangi sa Pilipinas mula sa iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Sinasabing masagana ang produksyon sa malalawak na bahagi ng Luzon. Kaya nagluwas ng bigas noong dekada 1830 hanggang taong 1870. Subalit, simula ng dekada 1870, naging tagaangkat na ng bigas ang Pilipinas. Sa unang mga taon ng pananakop ng Estados Unidos sa Pilipinas, pinili ng mga Amerikanong magangkat ng bigas kesa intindihin ang mga hadlang sa pagsasaka nito sa bansa. Pag-aangkat ang nakitang pinakamabilis na paraan para matigil ang mga pag-aalsa at maiwasan ang sakuna, lalo na sa mga lungsod na hindi naman naglilinang ng pagkain. Naging bahagi na ng buhay Pilipino ang ganitong pangaaliw sa mga tagalungsod tuwing may kakulangan sa produksyon. At ang kaakibat na negatibong epekto nito sa kalakalan sa mga nayon at pati na rin ang sobrang pag-asa sa pag-aangkat. Siyempre, noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, tumigil ang pagsasaka ng bigas, kung saan nagkaroon ng mga labanan. Sa unang pagkakataon, naranasan ng mga mayayaman ang kagutuman. Kaya, binigyang halaga nila ang bawat butil ng kanin. Ito lang ang tinuturing na totoong pagkain. Hindi tinuturing na totoong pagkain ang mais at iba pang mga halamang ugat na inaasahan ng mga mahihirap tuwing kulang ang bigas. Kaya, mahalaga ang kanin para malaman natin kung saan nga ba tayo nagmula? Saan ba galing ang ating mga ninuno? Ituloy natin ang usapang kanin sa susunod. Nais kong magpasalamat sa aking kaibigang si Angela Conejero para sa kanyang mga dagdag sa script ng video na ito. Pindutin ang like, share, subscribe at ang batingaw o bell para masabihan kayo agad pag may bagong video ang Baliktanaw/InHindsight. Sana'y suportahan ninyo ang Baliktanaw/InHindsight sa Patreon. Sa aking mga patron, maaari ninyong mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin ninyong makita ang inyong pangalan sa pagtatapos ng bawat video. At pwede rin kayong humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya sine, o kaya kanta, o kaya album. Bisitahin lamang ang patreon.com/baliktanaw. Maaari nyo ring suportahan ang Baliktanaw/InHindsight sa PayPal. Sa PayPal, kahit magkano ang pwedeng ibigay ninyo. Hanggang sa muli, salamat at sana'y magkita-kita pa tayo. Ingat!